Everybody put your hands in the air. Dito, nilalaro ko lang. Ano na? And welcome back to my YouTube channel. It's me, Tita Brazil. Ito naman po yung preparation po na paggawa po ng tapioca black pearl na gamitin niyo po sa dark chocolate milk tea. First, magpakulo lang po kayo ng tubig po ng 10 to 15 minutes. Then, pag kulong-kulo na po siya, maglagay lang po kayo ng isang cup po ng tapioca black pearl po. Namikita nyo rin po ito sa mga supermarket or enjoy products po na black pearl. Then, halu-haluin nyo lang po siya hanggat lumambot po yung tapioca black pearl. Then, iwanan nyo po ito after 30 minutes. Make sure po na mahina po yung apoy ng inyong kalan. Then, pag malambot na po yung tapioca black pearl, pwede nyo po siya lagyan po ng brown sugar or sugar fructose. So, ito nyo po gagamitin po na black pearl po para sa dark chocolate milk tea nyo po. This video vlog po is mapakita ko how to prepare po a dark chocolate milk tea. First, ihanda nyo lang po yung medium size po ng milk tea cup. Pangalawang step po, maglagay lang po kayo ng 2 scoop or 2 spoon po ng tapioca black pearl and spread out nyo lang po ito sa milk tea cup. And pangatlo, maglagay lang po kayo ng coconut nata, 2 tablespoon po, and sa loob po ng milk tea cup. Fourth step, maglagay lang po kayo ng 50% po ng half tablespoon po ng sugar fructose. And 5 step po, kailangan nyo lang po maglagay ng melted evaporated milk, 4 scoop, sa loob po ng milk tea cup. Ito naman po yung another procedure po na maglagay po ng dark chocolate po sa shaker glass. First, kailangan nyo na po maglagay ng 5 scoop of Enjoy product, flavored po na chocolate powder. Pangalawang step po, kailangan nyo na po maglagay po ng konting hot water sa shaker glass para maging matunaw po ito at hindi mamuo yung chocolate powder. Pangatlong step, kailangan nyo nang po i-shake ng mabuti yung shaker glass po and gamitan nyo rin po ito ng stirrer para mahalo at hindi po mamuo yung powder chocolate. 4, kailangan nyo ng 4th step, maglagay lang po kayo ng black tea, 1 tablespoon para hindi po siya mapait. And 5, kailangan nyo na po magdagdag po ng cold water po sa shaker, at least po mga nasa 200 lines po ng sukat ng shaker glass. So ito na po yung last procedure po ng dark chocolate milk tea. Yung shaker glass po na may dark chocolate and tea, kailangan nyo po siya ibuhos po dun sa medium size po na milk tea cup na meron tapioca, black pearls, nata, sugar fructose, evaporated milk with 4 cubes of ice. Then kailangan nyo po ito lagyan ng sealer cover or sealer machine po. And voila! This is the final product of dark chocolate milk tea. Yes, sa pearl to. Yeah. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
Ito naman po yung second video part po or video content po is how to cook a pork katsudon courtesy of Nikki Bacay Salon sa San Juan, Manila. Ang first step po nito ng how to cook a pork katsudon, first mag-marinate po kayo ng pork chop ng 30 minutes po. Then meron po ito kasama kikuman soy sauce or special sauce. Then the second step naman po nito is lalagyan nyo po ito ng breadcrumbs po, yung pork katsudon. Then ang third step naman po nito is pipituhin nyo po siya na may kasama po ng black mushroom. And make sure po yung black mushroom po ay hindi po siya masusunog or mawi-well done. And ang fourth step naman po nito ay lalagyan nyo po yung black mushroom po sa rice. Then after naman po ng black mushroom ay magcha-chop naman po kayo ng cabbage. Pipituhin nyo lang po siya, make sure na hindi po siya masyadong sunog or crispy. Then itong cabbage naman po nito, ang purpose po nito is para po siya maging side dish po sa pork katsudon. Then magpe-prepare naman po kayo ng itlog. Ito parang scrambled egg po siya. Inalagay nyo rin po siya ng special sauce habang piniluluto. Then, yung scrambled egg po ay ilalagay nyo po ito on the top of the pork katsudon to feel the taste of the caramelized pork katsudon. This, how to cook the pork katsudon is courtesy of Mama Nikki Bacay Salon. Division chef sa mga 48 branches para mag-check lahat mo. Dito na lang ako. Sir. Bakit? Malaki naman yun. Ayaw mo. Hindi ako makapagawa. Hi, my YouTube channel at C5 kasi and don't forget the red button and my name for mapping there's notification pakipagpit ako for mapping the recent vlogs. And thank you for watching. Maraming salamat sa oras ko po. God bless you all and ingat po kayo lahat. Salamat po. Everybody shake it, baby.